law found in 19
Morning po. Good morning, Ate Carmela. Hello po. Wow, prepared na Carmela. prepare. Wait lang, Wow. ayusin ko lang. Kasi parang kukunin ako. Ayan. Morning po. Good morning, Ate Carmela. Dito ba ako sa gitna? Tama po ba yung ano ko, screen ko? Okay na po. Okay po ba? Ayan.
pala yung notebook ko. Lagyan natin yung hearing aid.
ano yun, in-unmute.
The Young Women's Christian Association of the Philippines is a private, non-stock, non-profit, non-sectarian, service-oriented, and charitable organization which was founded in 1948. YWCA aims to develop the physical, social, intellectual, moral, and spiritual well-being of women and girls in accordance with the Christian ideals for which the movement is deeply rooted. The goal of the YWCA are to bring about quality of life, to develop women as change leaders and members in body, mind, and spirit, to engage in selfless Christian service, and to empower women and girls in dynamic partnership with men and service groups toward total transformation. The Young Women's Christian Association is founded in 1855 by Emma Roberts and Lady Mary Jane Kinnaird. These two agreed to consolidate their efforts for a common cause during the Crimean War. In the Philippines, a similar interest group, the Time Investment Club, founded in 1921 under the leadership of Mrs. Felicissima Balcosima, became the nucleus of the YWCA movement in the country. The first YWCA was officially organized in October 1926, which is the YWCA of Manila. Its first honorary president was Mrs. Aurora A. Quezon. This was followed by the organization of YWCAs of Baguio and San Pablo, thus the need to have a national organization. Dr. Jose Fajar Martinez was the first chairperson of the Provisional Board who worked on the establishment of the YWCA of the Philippines. And on February 14, 1948, the YWCA of the Philippines was formally created with Dr. Flora Ilagan as the first national president. The YWCA of the Philippines was admitted as a corresponding member of the World YWCA during the World Council meeting in Hangzhou, China in 1948 and was taken in as an active member at the World Council meeting in Beirut, Lebanon in 1951. It is linked with other national YWCA in about 100 countries around the world through the World YWCA, whose headquarters is in Geneva, Switzerland. The YWCA is at work in the Philippines through groups such as YBODs, who is elementary school girls, Y Teens organized in secondary school, Student Y organized in colleges and universities, Young Professional and the Adult Ys. There is also the Community Youth Club, whose members either be in school or out of school. The YWCA of the Philippines has over 20 local associations all over the country and serves over 50,000 people through these local associations. Local Association from Northern Luzon, Local Association from Southern Luzon, Local Association from Visayas Region, and Local Association from Mindanao. YWCA leadership headed by Mrs. Lilia A. Farinas, National President, Ms. Marla May A. Baez, National Youth Coordinating or NYCC President, and Mrs. Narisa B. Liena, National Executive Director. YWCA of the Philippines legal mandate. Affiliated with World YWCA. Programs and services are accredited by the Department of Social and Welfare and Development. We partner with other organizations like YMCA, GSP, NCWP, Renewable Energy Coalition, PhilCADSA, FAWA Philippines. Our local association partner with DepEd, CSWDO, and other entities. YWCA pioneered in health and recreation, introduction of physical education in the school curriculum, adult education, community center, camping for girls, youth work, residence, and ecumenical movement. Here are the YWCA's strategic actions and accomplishments.
A pleasant morning, everyone. I am Carmelia and I will be your host this morning. The Young Women's Christian Association of the Philippines and the National Youth Coordinating Council would like to welcome you all to our Y Talk webinar, Malusog na Mata sa Pandemiya. This webinar is part of the week-long Y Talk webinar series under Let's Go Physical Wires, coinciding with the observance of Week Without Violence. World YWCA Week Without Violence is an annual global campaign to end the scourge of violence against women, young women, and girls. Throughout the week, activities focus on raising awareness, promoting attitude change, and enabling individuals and organizations to begin positive actions towards ending violence in their communities. Every year, during the third week of October, YWCAs from all over the world promote and encourage Week Without Violence, a week-long series of community events promoting diverse approaches to creating a world free of violence. At the global YWCA movement, we believe that this includes enhancing women's voices in decision-making, leadership, and peace building, promoting women's economic empowerment, ending violence against women, young women and girls, and finding new ways for young women to connect, mobilize, and inspire each other so they can take collective action. We believe all women, young women, and girls should have the right to be safe and live free from fear and violence in all its forms, and that addressing violence against women, young women, and girls must be a priority for all. We strive to mobilize women's transformative leadership to end violence against women, young women, and girls once and for all through local, national, regional, and international advocacy efforts, education programs, resilience work, and support services. Before we proceed, let me remind everyone of a few house rules in order for all of us to have a pleasant experience for the duration of the webinar. First, please set your microphones on mute. Second, please turn off your cameras. Third, please be reminded and advised that this session is being recorded for documentation purposes. And lastly, if you have any questions, you may use the chat feature so that the host can acknowledge you. And now, to formally start our program, let us listen to a doxology offered by Ms. Nina Krista May Harrell, a member of the Young Women National Council, to be followed by the Philippine National Anthem. Salamat sa iyo, aking Panginoong Jesus. Ako'y inibig mo at pinangking lubos. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ang buong buhay ko, puso't kaluluwa
mamahaling hiyas ni gintong nilukob ang aking dalangin. O Diyos ay tanggapin ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang Ama at wala nang iba pa akong hinihiling. Di ko akalain na ko ay binigyang pansin. Ang taong tulad ko di dapat mahalin. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ang buong buhay ko, puso't kaluluwa, hindi makaya ng maipagkaloob. Mamahaling hiyas ni gintong nilukob ang aking dalangin. O Diyos ay tanggapin ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang Ama at wala nang iba pa akong hinihiling. Aking hinihintay ang iyong pagbabalik, Jesus. Ang makapiling ka ay ligayang lubos. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ang buong buhay ko, puso't kaluluwa, hindi makaya ng maipagkaloob. Mamahaling hiyas ni gintong nilukob ang aking dalangin. O Diyos ay tanggapin ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang Ama at wala nang iba pa akong hinihiling. Ito lamang Ama at wala nang iba pa akong hinihiling. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Sa langit mo pagaw, ay hinatang tula
Now let us listen to Ms. Marla May Baez, the President of the National Youth Coordinating Council, as she gives her welcoming remarks. I am very pleased to welcome each and everyone to today's Y Talk webinar series for Let's Get Physical Wires. The YWCA of the Philippines, through the Local and Global Affairs Committee and the National Youth Coordinating Council, with support from the World YWCA COVID Response Fund, is holding this online forum to discuss one of the most pressing concerns during this pandemic, digital eye strain. I am pretty much sure that most, if not all of us, have experienced stress due to digital eye strain now that we have been working and studying from home. And albeit us staying at home being the most important preventive measure that we can do in order to stray away from COVID-19, it has led to an increased use of digital devices and screen time for both work and recreation purposes. And today, we will learn from an expert on how we can take care of our eyes, the windows to our soul. Again, good morning everyone and welcome. Thank you so much, Ms. Marla. And now we would like to acknowledge organizations and participants who are tuned in via Zoom and Facebook. Thank you so much for taking some time from your schedule to be here with us today. And I'm sure it will be worth it because we will be learning a lot from our guest speaker who will be sharing very helpful insights and information about our topic for this webinar. So I would like to acknowledge the following. Medical Center Manila or ManilaMed, PhilHealth Region 6, PASRI, Marinduque State College, Optometrist Association of the Philippines, DepEd Quezon City, Biliran, San Jose del Monte, Bulacan, Dagupan City, Manila, Pangasinan, and Tabaco City, Albay. UP Manila, Paris Miki, Philippines. Centro Escolar University. Vision Rehabilitation and Development Center. DSWD Lipa. Ernesto Rondo High School, Quezon City. Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center, Batac, Ilocos Norte. DBM NCR. Essentia Medical Group. DRRMO Makati City. DOH Mega DATRC. King's College of the Philippines, Baguio. Tanay Ladies Association, Tanay Rizal. YWCA of Makati. YWCA of Quezon City. Still Waters Educamp Academy, Calapan. PAGCOR. Zamboanga Chong Hua High School. Jose Reyes Memorial Medical Center. Bukidnon State University. LGU of Antipacolao, Aurora. NCWP. Ilocos Training and Regional Medical Center. YWCA of San Pablo. RPHA Bawang La Union. Cardinal Santos Memorial Medical Center. SI San Juan. Patamaba Wise. AV Gedang Foundation Incorporated. YWCA Rojas. YWCA Makati, and DepEd Legazpi. Next in our program, we are very honored to have Mrs. Lilia Farinas, the YWCA National President, as she gives her message in observance of Week Without Violence. A beautiful and blessed day to everyone. What has happened this year? Every year in the third week of October, YWCAs around the world
participate in the Week Without Violence campaign. YWCA observed its common vision, legacy, and future as part of this dynamic movement that advances the human rights and leadership of women, young women, and girls. This year, in the shadow of COVID-19, activities will be majorly virtual as YWCA take a moment to name the YWCA as an invaluable global movement of leaders and their contributions towards ensuring safety of women during this global pandemic. We use the YWCA Virtual Safe Spaces tool for women's rights leaders to speak of their work and their realities in the current context. This is yet another adaptation of the YWCA Safe Spaces model that has been at the heart of our work since the 19th century. Evidence from previous health crises indicates that violence against women and girls is likely to be a lasting exacerbated impact of the COVID-19 pandemic. For instance, women and girls endure multiple forms of violence including trafficking, child marriage, intimate partner violence, sexual exploitation, and abuse. All forms of violence against women, young women, and girls are a violation of human rights and have high social and economic costs. World YWCA has responded to the crisis and lockdown protocols by adapting our approaches to better suit this reality. One key strategy is online engagement and consultation across the women's movement. In the series of consultations with the YWCA members, friends, and supporters, it was evident that creating awareness and advocating on COVID-19 pandemic and its impact on gender-based violence is the need of the hour in order to progress towards elimination of violence against women, young women, and girls in order to ensure the impact is as minimal as possible. The world is in the middle of a pandemic that has magnified and exposed the glaring inequalities that the human rights sector has been amplifying for a long time. The gendered impact of the pandemic have invoked analysis on women's rights and how it manifests during this period. African women, for instance, are experiencing two pandemics with Kenya, recording 3,954 schoolgirls becoming pregnant during the 6-month lockdown period. Women and girls are bearing the brunt of the pandemic and are taking extra labor in the form of unpaid care work as they are the default caregivers, leaving them at a greater risk of sexual violence, gender-based violence, and at a greater mental health risk. The World Health Organization has called for the need to make commitments to scale up investments in mental health as well as in the wake of the pandemic and begin addressing the historic neglect of mental health. YWCAs are at the front front of this battle. The YWCA of the Philippines, true to its trust of providing reliable information, is holding several online activities that touches on the spiritual, mental, and physical welfare of women and girls. Last month, we conducted the Zoom Bible class and the mental health awareness, and today we are focusing on gender-based violence and issues of women's health, which is the concern of many women working from home and girls and young women with their online classes and use of virtual platform to go by with the new normal.
We trust that these online forums provide you with awareness and practical application in your life. Let us all be together to say no to all forms of violence, be it done to women. Let us say no to all forms of violence committed to all God's creation. Thank you. Maraming salamat po, Mrs. Lilia Fariñas, for your message. And before the main event, may we call on first Mrs. Patricia Marjorie Lamberte, Chairperson of the National Associate Membership Enhancement Committee, to introduce our resource speaker for today. Good morning. Good morning, Welcome ma'am. to this webinar. Can you hear me? Yes, Sound ma'am. check? Okay, thank you. So, how important is our topic? Let me start by introducing the topic perhaps to our lives, in our daily lives. So every day we hear the phrases like, we have different points of view sa pananaw ko, or even now in the pandemic for the seniors, sabi nga, walang ayuda, di baling walang kita, basta may nakakakita pa. That's very important. No? Sight is very important. For those who are studying, we miss the face-to-face contact. And even the high school students are saying, gosh, I'm going crazy, not meeting my friends. But we know sight is important because DepEd said only 3 hours of synchronous learning. So, and also in love, importante din ang sense of sight. Love at first sight, see you in my dreams, and stuff like that. So our eyes are our camera. It's the one that captures all the data that are, most of the data that our brain needs to process so that we will learn. Sabi nga, 75% of what we learn is by the sense of sight. For YWCA and all the affiliates, we have our vision. That's why we're celebrating this week without violence. And we also may need to shift our focus, no? Depending on the needs of the communities we serve, and in why we do what we do, because hopefully we see God face to face. So, what do you think? Do you think you'll be visiting our guest speaker for any checkups in the next few days? He's available for teleconsult. I saw in his Facebook account. But what attracted me when I opened his Facebook account was the invitation to this webinar was the first thing you will see. And then I saw his awards. Cum laude, BS Biology, University of the Philippines, and Academic Excellence Award, University of the Philippines also. Of course, his education, UP, already strikes our attention. And also uh, uh, he has a passion. When you read his biodata, he has a passion for education. We are having some technical difficulties. Please say. Okay, I think I have to take over from Miss Marge. I hope she can still catch up. Of course, earlier she's mentioning about
educational background of our speaker. Our speaker also had a fellowship training, clinical and research fellowship in glaucoma from Eye Referral Center. He has his residency training, ophthalmology resident training at the Manila Doctors Hospital, Department of Ophthalmology. Her internship is at the Philippine General Hospital, University of the Philippines. Can you hear me? Ma'am Marge, medyo, nagduro ko yung audio niyo, ma'am. Okay, if I may continue. Our speaker also had additional training and electronic records training program, UP Manila National Telehealth Center. Sorry. And it has a peer counselor training program. So for his work background, he holds the following positions: Chairman, Technical Committee on Safety of Laser Products. He is faculty, senior lecturer of Optomed, senior optometry class, CEO College of Optometry. He was a faculty at Can you CEU. hear me now? Choppy, ma'am. And member of the ADO Committee on website, Philippine Academy of Ophthalmology. He is also chairman, training committee of the Eye Referral Center and chairman, website committee, Eye Referral Center. He served as a faculty staff assistant professor, Department of Ophthalmology, College of Medicine, San Beda College, and a regular faculty, American Academy of Family Medicine. His background on speaking engagement is quite vast. Of course, ManilaMed will not give his their full trust to our speaker, if not for all this speaking engagement that he has. So without much ado, I would like to introduce to you Dr. Lawrence S. Tinio. Good morning. Good morning. Good morning to everybody. I hope you're in good health. If you prefer, I would like to talk both in Tagalog and in English so we could reach more people. Ang mapapansin natin sa mga nakakaraang buwan, ang bagong normal. Natawag natin new normal. Normal na ngayon, dati hindi. Halimbawa, hindi natin alam kung ano ibig sabihin ng plantita at plantito noong February. Hindi rin natin alam kung ano ibig sabihin ng frontliner. Lumabas lang yan ng mga bandang March. Hindi rin natin alam kung ano ibig sabihin ng LSI. Mga bandang summer lang lumabas yung term na LSI. Marami rin tayong mga hindi alam before na ngayon parang normal. Lahat tayo nakakaalam. Katulad ng may quarantine pass ka ba? Ikaw ba ay mayroong travel pass? Ngayon, pag sinabi mong mga ganitong kataga, alam ng lahat kung ano ibig sabihin mo. Pero nung Marso, nung Pebrero, nitong taon din na ito, hindi natin alam kung ano yon. Dahil dito sa pandemic, dahil dito sa ating mga quarantine na dinaranas ngayon ng buong bansa, at hindi lang ng buong bansa, buong mundo, meron na tayo new normal. Dahil ito sa ating alam na nating lahat na virus, itong COVID-19. Now, dahil dito sa virus na ito at dahil tayo ay may pandemic at dahil tayo ay may quarantine, kailangan natin ng mga protection. Ang alam natin sa panahon na ito, ang virus na ito ay umaatake sa atin sa bibig, sa ilong, saka sa mata. At lahat tayo ngayon, pag lumalabas ng bahay, pag tumingin ka sa labas, nakamask tayo lahat. Lahat tayo may suot-suot na mask. Pero hindi lang naman ilong at bibig ang pinoproteksyonan natin. Pinoproteksyonan din natin yung mata. Nakakalimutan lang natin yung mata kasi mas focus tayo doon sa mask, doon sa ilong at sa bibig. Bawal bumahing, bawal mag-usap, bawal suminga. At ngayon, pag subukan mong umubo sa isang lugar, mapapansin mo yung mga tao lumalayo lahat sa iyo. Dahil dito,
nasanay tayo na mayroong mask. Pero bibihira sa atin ang mayroong protection sa mata. Naging experience namin ito nung pumutok ang taal. Again, nung January lamang, marami kaming naging pasyente na ang pinoprotect na nang pumupunta ng Tagaytay para mag-relief efforts, sila ay nakamask. Sila ay kompleto sa proteksyon sa mask, yung pinakamagagandang mga mask ang mga suot nila. Pero dumarating sila sa amin dahil namamaga ang mata, dahil masakit ang mata. Dahil ang pinoteksyonan nila, yung ilong at yung bibig lamang. Now, ano ang pwede natin gawin para maproteksyonan yung mata dito sa panahon ng COVID? Ang unang-una, pwede tayong magsalamin. Ang advantage, may protection ka sa harapan. Meron kang panlinaw sa mata, lalo na kung ikaw ay may grado, may protection ka na sa harapan, malinaw pa yung paningin mo. Ang problema niya, yung gilid. Bukas ang gilid ng salamin mo. So pumapasok yung virus or yung tinatawag natin mga aerosol, pumapasok siya dito dahil sa gilid siya dumadaan. Hindi masyadong protektado. Isang magandang option natin dyan ay ang tinatawag nating mga goggles. So yung iba nagsusuot sila ng goggles na saradong-sarado. Ang karaniwan nakikita natin, ganitong klase na goggles. Kasi may protection sa gilid, may protection sa taas, at may protection sa baba. Sinusuot nila ito para mayroong protection. Ang problema, nagmi-mist siya, nagkakaroon ng panlalaboy sa harapan kasi nagmi-mist yung ating goggles. Karaniwan yung dahilan sa hindi maganda ang fitting ng mask mo. Pero dahil doon, nauso yung may mga vents. Ang trabaho nito ay para hindi masyadong nag-fog yung loob ng mata. Again, yung iba hirap dahil una-una bulky siya. Pangalawa, walang grado ang mata. So kung meron kang salamin, meron kang grado ng mata, medyo mas hirap ka. May mga goggles na pwedeng isuot ang salamin, may mga goggles na hindi. Kung ikaw ay nagsusuot ng salamin, ideally, you try to find out kung pwede sa goggles mo yung salamin mo. Okay, isang payo natin sa mga nagko-contact lens. Hindi bawal ang magsuot ng contact lens sa panahon ng pandemya. Pero ang nirekomenda ng mga doktor ay magsalamin ka. Again, hindi bawal ang contact lens, magsalamin ka. Ang dahilan kaya pinagsasalamin ka ay kasi dahil ang mga nagko-contact lens, karaniwan hinahawakan yung mata nila. Mas madalas sila kaysa sa karaniwang tao na humahawak sa mata nila. Yung iba, dahil bago pa lamang nagko-contact lens, yung iba naman dahil may nararamdaman, medyo naluluha, medyo makati, para may puwing na pakiramdam, or medyo uneasy lamang sila. So ang tendency, hinahawakan mo yung mata. So yun lamang ang dahilan kung bakit nire-recommenda na magsalamin ka instead of mag-contact lens ka. Okay? Ang safety profile kasi ng salamin mas mataas at mas maganda. Pero isang paraan para maproteksyonan ng mata nang hindi nagsusuot ng goggles kasi may mga tao ayaw nag-goggles. Dahil yung iba nga mask lang, ayaw di mo na mapasuot, goggles pa. So kung hirap ka, ang karaniwang ginagamit, usually yung mga tinatawag nating face shield. Again, protection sa gilid, pero bukas pa rin siya dahil sa gilid nakapasok pa rin ng hangin. Usually nakikita mo yung mga tao may suot nito, pero ang pinakamadalas, ang ganitong klaseng face shield. Now, this is very, very helpful. Kasi manipis siya, magaan, at pag lumabas ka, hindi ka nagmumukhang kakaiba. Dahil halos lahat ng tao, ganito ang suot. Again, if you notice, nung March, nung February, walang tao kang nakikita na may suot nito. Ngayon, pag lumabas ka, lahat nakasuot nito. Okay? So, as much as possible, protect mo yung mata mo, magsuot ka ng face shield para maproteksyonan yung mata at dagdag na rin protection para doon sa pag-ubo at doon sa hininga ng ibang tao. Kasi ang konsepto natin ngayon, lahat ng tao na makakasalubong mo sa labas, mayroong COVID. May COVID man siya o hindi, ang galaw mo dapat, mayroon silang distance,
cover yung mouth mo tsaka yung ilong ng mask, hindi yung bibig lang, hindi yung baba ang tinatakpan ng mask. At kung maaari, magsuot ka ng goggles. At kung hindi mo naman, pwede kang magsuot ng face shield. Again, protect mo rin yung mata mo. Pero ang pinakamadalas na tanong sa akin ng mga pasyente ko ay, Doc, paano yung paggamit ko ng computer, paggamit ko ng laptop, paggamit ko ng tablet, paggamit ko ng cellphone? Makakasama ba sa akin yun? Ano ang magagawa ko? Ano ang pwede kong gawin para doon? Dahil karaniwan sa mga pasyente namin, yun ang nagiging problema. Sobrang gamit ng computer, sobrang gamit ng laptop, cellphone, at tablet. Now, lahat tayo, lumakas yung gamit nito simula nung pandemic. Hindi naman tayo lahat ganito kalakas mag-laptop eh. In fact, meron ka pa bang kilala ngayon na hindi nagko-computer? Walang laptop, walang tablet. Kung dati, yung mga may edad, hindi gumagamit nito. Pero ngayon, sa aming mga nakakausap na pasyente, yung mga medyo may edad, nagsisimula na mag-aral, nagpapaturo sa mga apo nila, nagpapaturo sa mga anak nila kung paano gamamit ng computer, kung paano mag-Zoom, paano mag-Facebook, paano umorder online. Dahil lahat tayo ngayon nasa online learning. Ang mga convention ngayon online. Ang pagtuturo sa eskwelahan ngayon online. Ang trabaho, work at home. Ang pagbebenta, ang pagkain, online din. Bibihira na ang lumalabas. Meron pa rin matatapang pero bibihira na ang lumalabas at karaniwan, lahat tayo online. So kung maririnig mo lahat, online, online, online. Puro ganun na naririnig natin. Online learning, online work, online selling. At ang mga fini-feature ngayon ay yung mga nawalan ng trabaho na nag-shift online para magkaroon ng pagkakakitaan dahil nahinto lahat ang mga trabaho nila. Ang mga teachers na mga pasyente ko, ang reklamo nila, ang pagtuturo online hindi madali, mas mahirap siya kaysa sa actual na pagtuturo dahil sa eskwelahan pag nag-ring ang bell, tahimik na, nakakapag-relax na yung teacher, nakakapagpahinga na siya. Ngayon, yung teacher, ang reklamo nila sa amin alas 12 ng gabi, 1:00 ng umaga, may nagte-text, may nagtatanong sa kanila tungkol sa studies. So, lagi silang naka-online, mas mahaba kaysa sa trabaho nila. Yung isang kaibigan ko na nurse, ang anak niya ay nagtatrabaho bilang call center agent. Kung dati, pagkatapos ng shift, uuwi na, pahinga na, nakakapagpahinga na ang bata. Pero ngayon, alas 12 ng madaling araw, gising pa, nagtatrabaho pa, 1:00 naririnig pa niya, pagkatapos ng almusal, nagsisimula na naman sila ulit. So halos hindi natatapos. Ang tawag nga namin doon ay triple shift ka, pero ang sweldo mo, single shift lang. So lahat tayo medyo malakas sa computer right now. So ano ngayon ang pwede nating magawa para makatulong against yung tinatawag nating digital eye strain or computer vision syndrome? So let's talk about it. And now, ang computer vision syndrome ay madalas na nakikita natin. Yan. Medyo delayed lamang sa iba. Okay, ang computer vision syndrome ay mas madalas nating na-encounter pag tayo ay gumagamit ng mga electronic devices. Kasi yung mga electronic devices natin may screen. Silang visual display system. Kung ang gadget mo ay walang ganyan, hindi mo masyado problema ang visual eye strain. Now, ang sistema kasi na ito, yung mga screen natin, hindi siya normal. Ito ay isa sa mga kaunting bagay sa mundo na ang ilaw nanggagaling sa kanya. Hindi nagre-reflect. Hindi tulad ng pag tumitingin ka sa lamesa, ang nakikita mong lamesa ay dahil nag-reflect lamang sa lamesa yung ilaw ng araw o ng bumbilya. Pero itong screen na to, yung ilaw galing sa likod, hindi nagre-reflect lamang sa kanya. So unusual yon at mas matapang, mas matrabaho para sa mata natin. Now, ang tawag dito ay digital eye strain. Ngayon, may mga nagtatanong sa akin, Doc, ano ba pagkakaiba ng digital eye strain sa computer vision syndrome na naririnig ko sa iba? Pareho lamang po yon. So, pareho lamang
digital eye strain, they're the same, wala kayong dapat ikabahala. Pero naririnig mo lagi sa mga magulang natin o sa mga medyo may edad, masisira ang mata mo sa sobrang computer. Tama na yan. Tama na yung pagko-computer. Nasosobrahan ka na. In fact, bago nagkaroon ng pandemic, ang reklamo sa amin ng mga magulang, sobrang computer na po yung anak ko. Nasisira na siguro yung mata niya dahil sa sobrang computer. Unfortunately, meron silang tama. Pero meron din silang hindi tama. In fact, hindi ka mabubulag dahil nasobrahan ka sa computer. Pero napupwersa yung mata mo. Again, hindi ka nabubulag dahil sa computer, pero napupwersa, mahihirapan yung mata mo at karaniwan yan dumarating sa pananakit ng ulo at ibang mga nararamdaman. Dahil yung paningin mo pagka nahirapan ka sa nagkakaroon ka ng strain o ng puwersa hindi lamang sa mata mo pati sa ulo mo, sa balikat at sa leeg din. At karaniwan niya dahil nanonood ka ng screen for an extended period of time. Kung tumingin ka sa cellphone mo dahil tinignan mo lang yung sagot sa iyo ng anak mo na mommy on the way home na po or may nagtanong lang sa iyo na who you. Mabilis lang 'yon, walang problema. Hindi ka magkaka-eye strain because of that. Pero kung ikaw ay matagal na sa computer, karaniwan 2 oras. Pagka umabot ka na ng karaniwan na 2 oras, hirap na ang mata mo. That is assuming na wala kang ibang problema sa mata. Tama ang salamin mo, tama ang grado ng mata mo. Dahil pag ang digital na screen na ito, yung screen ng computer natin, ng laptop, trabaho na ito, parang TV. Dahil mga 10 years ago, ang pinag-uusapan lang natin kung ang pasyente ay nakakabasa o nakakapanood ng TV. Ngayon, meron ng desktop, meron ng laptop, meron tayong pinoproblema sa cellphone, sa tablet. Ito po ay magkakaiba ng distance. Mas malapit ang cellphone, mas malayo ng konti ang tablet, mas malayo ng konti ang laptop, mas malayo ng konti ang desktop mo, at definitely mas malayo yung TV. Kahit ba malaki yung TV mo, malayo talaga yan. Ang nagiging problema natin sa mga problema na yan, mas nagiging problema natin itong mga ito pag ikaw ay mayroong problema sa paningin na hindi mo naman talaga kinorek. Dahil yung iba ayaw magsalita pero ay hindi sila matanda. Gusto nila mukhang bata. Meron namang iba na iba-iba yung viewing distance saka yung angles, yung viewing distance nila, yung angles pagka mayroong ibang nagko-computer na nakahiga, may nagko-computer na nakatayo, may nagko-computer na nakaupo. Merong computer na tabi-tabi na dalawa, tatlo yung ginagamit nila na magkakasabay, may laptop, may cellphone, merong tablet at nanonood pa ng TV. Yung iba nga sa cellphone na nanonood ng TV. At yung mga gumagamit ng mga posture na medyo unusual para sa mga pasyente, para sa mga gumagamit ng laptop. Kung napapansin mo, pagkatapos mo mag-laptop, hindi lang mata mo ang masakit, pati balikat mo. Ano naman na kinalaman ng balikat mo sa panonood mo, sa pagko-computer mo? Dahil sa posisyon na ito, dahil sa pagka ikaw ay nagla-laptop, nagko-computer, at lalo na kung medyo mas lumalapit ka sa tinitignan mo. Mas iba-ibang anggulo, hirap ka, masakit ang ulo mo, at pag-uusapan natin later on yung dahilan para doon. Pero again, ang binabantayan natin dito, yung pinakamahirap, yung pinakamagkakaroon ng problema, yung 2 oras na dire-diretsyong nagko-computer. O yung gumagamit araw-araw ng digital screen device o ng mga screen o mga cellphones, mga laptop. Ngayon, halos lahat tayo ngayon araw-araw na gumagamit. At halos lahat tayo ngayon napapansin, may problema ko sa pagko-computer ko. Minsan ang bine-blame natin yung computer, minsan ang bine-blame natin yung salamin, minsan naman sinasabi natin siguro pagod lamang ako. Pero karamihan sa mga pasyente namin, mata pala ang problema. Okay, ano ang mararamdaman mo pagka sinasabi natin meron ka nitong digital eye strain na to?
ka. Ang mga mararamdaman mo yan, una-una, may eye strain ka. Masakit yung mata mo, mabigat, para may namimigat yung mata mo, para namumuyo yung pakiramdam, para may puwing, parang makati, parang gusto mong kusutin, nagluluha, parang nagmumuta ng kaunti, para medyo malagkit-lagkit. At yung iba sa atin, mayroong nanginginig na yung talukap. Parang pumipintig-pintig na siya. Meron ding mga pasyente natin, sumasakit na yung ulo. Hindi ang karaniwan na sakit ng ulo dahil sa mata. Karaniwan, paligid ng mata, sa noo, sa sentido, papalikod. Parang may headband. Para ka nagsuot ng headband sa likod. Yun ang usually pinanggagalingan, ang sumasakit na ulo dahil sa mata. Yung panglalabo ng paningin natin, pwedeng dahil malabo talaga yung mata mo o pwede namang nagkakaproblema ka na sa computer. Lalo na kung tutuyo ang mata mo, marami kang mararamdaman na kakaiba. Lumalabo yung paningin mo, inaantok ka, gusto mong pumikit, gusto mong magpahinga. Pag nagpahinga ka, gumaganda naman siya. Unfortunately, uulit at uulit na naman siya. And then, sumasakit ang balikat at ang liig. Again, anong kinalaman dito sa mata? We'll find out later on. Pero ang ginagawa natin dito, unang-una, regular na pag-aalaga sa mata. Kung ikaw ay may salamin, karaniwan niya ipinapacheck mo at least once a year. Ipacheck mo yung grado ng mata mo. Huwag kang masyadong matapang na okay pa naman yung salamin ko, nakikita ko pa naman yung gusto kong makita dahil karaniwan, dahil sa edad mo, malinaw talaga yan dahil bata ka pa. Pag nahihirapan ka na, doon ka lang pumupunta sa doktor. Which is, alam nating lahat, mali. Ikaw ba'y pupunta sa doktor mo, sakit na lang yung dibdib mo? Di ba dapat papacheck ka ng regular? Kung ikaw ay medyo may edad na, medyo may edad ka na nakababaihan, dapat nagpapacheck ka na ng calcium mo. Huwag mong hintayin na may problema ka na sa buto bago ka pumunta sa doktor. Okay, so regular eye care, and babaguhin natin ngayon kung paano mo tinitignan yung laptop mo, yung cellphone mo, yung tablet mo, at yung mga computers na ginagamit mo sa bahay at sa opisina. So, ano mga pwede natin gawin? Una-una, blink. Very, very simple. Tumingin ka lang sa kailangan talaga dito, kumukurap tayo. Ang blink sa Tagalog ay kurap. Hindi corruption, kurap lang. Ang blink, kailangan tayong kumukurap. Now, ang pagkurap ay ang paraan para ang mata natin ay yung mata mo talaga maglalabas siyang pakonti-konti na luha para hindi magtayo ang mata mo. Yung pagkurap mo na yon, siya yung siya ay magkakalat nun. Na pantay-pantay na maganda ang pagkakahalo-halo nung tubig sa mata para hindi ka nagtutuyuan ng mata. Karaniwan yan, 15 ang blink mo kada minuto. Pero pag gumagamit ka ng computer, nagla-laptop ka, nagiging 2 hanggang 3 na lang to. So ang layo. Talagang natutuyuan ka ng mata dahil hindi ka masyadong kumukurap. Now, bakit hindi ka kumukurap? Iniiwasan kasi ng mata mo na masyado niyang hinaharangan yung paningin mo. Mas nagko-concentrate ka sa ginagawa mo, mas bibilis, mas babagal yung kurap mo. Pagka ikaw may binabasa ng matindi, mas mabagal yung kurap ng mata mo, mas mabilis matuyo ang mata mo dahil hindi masyadong nakakalat yung luha, mabilis kang natutuyuan. Pag natuyo ang mata mo, lalabo siya. Pag natuyo ang mata mo, kakati siya. Pag natuyo ang mata mo, magluluha ka. Now, yung iba hindi nila masyadong nakukuha na pag tuyo ang mata mo, magluluha ka. Dahil pag sinabi namin na ma'am, tuyo po ang mata ninyo, ang usual na reaction sa amin ay hindi po tuyo mata ko, luha nga ako ng luha eh. Yung nga yung nagiging problema ko. Pero kaya ka nagluluha kasi yung mata mo na napansin niya, tuyo ako kaya bubuhusan ko ng tubig. Magluluha ako. Yung luha na yon nakareserba sa pag-iyak, nakareserba sa mga gamit katulad ng pag ikaw ay napuwing. Hindi dapat lumalabas ng basta-basta yon. Now, ano pwede natin gawin? Now, pwede ka maglagay ng maliit na post
na post-it kasi yung pag-blink natin, hindi conscious yan. Hindi mo masyadong iniisip, kukurap ako, kukurap ako, kukurap ako, kukurap ako. Karaniwan yan, mata mo kasi medyo matagal ka na sa computer. Pwede ka maglagay ng post-it note sa gilid ng screen mo. Lagay mo, simple word, blink. Every time you see it, try to blink, you notice na medyo mas gumaganda yung pakiramdam mo. Now, also make a conscious effort, ikit nyo yung mata ninyo every now and then para na hindi siya natutuyo. Now, pag sinita ka ng teacher mo, bakit ka natutulog sa klase niya, sabi mo, ma'am, sabi po kasi ng doktor ko, ipikit ko daw yung mata ko para hindi raw siya natutuyo. Okay? The other one is lubricate. Yung mata natin, natutuyo yan, so kailangan nating tulungan. Minsan, hindi sapat yung meron tayong yung pamatak. So, hindi enough yung ginagamit natin. We need to use tear supplements. Yung mga ipinapatak. Though these are over-the-counters, you really don't need prescription for this, and you see a lot of artificial tears para pampatak sa mata. No, ito kahit sa mata, safe ito kahit sa mga may edad, safe ito kahit tuloy mong gamitin. Lalo na kung ikaw ay very, very heavy computer user. At kung ikaw ay contact lens user, you need to use artificial tears. Now, kung mamimili ka between iba-ibang klaseng artificial tears, ang mas magandang option ay yung preservative-free kaysa yung sa yung may preservative. Now, paano mo ma-distinguish alin yung may preservative, alin yung wala? Ang preservative-free, maliliit yung lalagyan. Magkakahiwalay. Yung may preservative, malaking bote siya. Dahil yung preservative, ang dahilan kung bakit ang gusto nila ay pag binuksan mo yung bote, hindi mapapanis ka agad. So pwede mo gamitin araw-araw. Kaya kinilalagyan nila ng preservative. So yung mas maliliit na lalagyan, walang preservative. Yung malalaking bote, merong preservatives. Yung paligid mo, medyo very dry. Isang example dito, yung mga naka-aircon. Ang trabaho ng aircon, tinatanggal niya yung moisture sa hangin. Kaya part yun ng pagpapalamig ng aircon. Kung mayroong tuyo ang paligid mo, gumamit ka ng humidifier. Lalo na kung ikaw ay very, very heavily into an air-conditioned room. Pagdating mo ng umaga na sa aircon ka, pag alis mo ng gabi na sa aircon ka, karaniwan yan, pagdating mo sa bahay, naka-aircon ka rin. Sa sasakyan, naka-aircon ka na naman. So usually, tuyo talaga ang mata mo. Aircon po ang isa sa malaking dahilan kung bakit tuyo yung paligid. Now, protection yun naman yung mata natin sa hangin. Unfortunately, mainit sa Pilipinas. Alam natin lahat yon. At karaniwan yan, yung electric fan na ginagamit ng mga pasyente natin, tinututok nila sa mukha kasi mainit eh. Yun ang pinakamabilis na paraan para lumamig. Or yung aircon ka, tututok mo sa mukha. Kung may aircon ka, itinututok mo kung nasaan ka. Now, okay lang yan, pero ilayo mo sa mukha. Kung gusto talagang mainit, kailangan ka mag-electric fan, kailangan ka mag-aircon, itutok mo sa leeg, pababa, pero wag sa mukha. Dahil pag tinamaan ng hangin yung mata mo, lalo na ikaw ay may edad na, o ikaw ay dual citizen na, ikaw ay senior citizen, tuyo ka agad yung mata mo pag tinamaan ng hangin. Okay? So, iwasan laging tinatamaan ng hangin yung mata. Lalabo yung paningin ninyo. Lalo na kung ikaw ay nagko-computer, nag-work online, at mainit, binobomba mo ng hangin yung sarili mo para hindi ka pawisan, wag sa mukha. Dahil matutuyo ka agad ang mata mo pag nangyayari ito. Pag tinamaan ng hangin, tuyo ka agad yan. Now, we also need to follow the 20-20-20 rule. Okay? 30-20. Ano ibig sabihin nito? Kada 20 minuto, titingin ka sa isang bagay, 20 feet away, ng 20 segundos. Ngayon, paano mo malalaman kung isang bagay ito? Ang importante dito, malayo. Yung titignan mong bagay, malayo. Tumingin ka sa labas ng bintana, tumingin ka sa paligid. Hindi ka nga nagko-computer, may binubuting-ting ka naman sa lamesa mo. 20 feet away, medyo malayo, malayo yan. Karaniwan yan kabilang side ng bahay, kabilang side ng classroom mo, pero kailangan medyo malayo for at least 20 seconds. Now, yung isang kasama kong doktora, ang sabi niya, minsan mahirap sabihin 20 minutes eh. Mas madali yata yung 30-30. 30 minutes, every 30 minutes, 30 seconds ka magpapahinga. Okay, so kung makakalimutan niyo yung 20-20-20 or medyo nagsususpecha na yung boss na bakit
ano-ano ginagawa, saan ka nakatingin. Pwede rin naman ng 30-30. 30 minutes, 30 seconds. Pero ang importante, you're taking a break doon sa focus mo, doon sa salamin, doon sa computer. Speaking of computers, ang ginagawa natin, we wear computer glasses. Pagka computer glasses, ano ibig sabihin nito? No, ang computer glasses, mayroong grado. Karaniwan to, mayroong grado. Ang focus mo, karaniwan 20 to 26 inches away. Kasing haba ng braso mo. I-extend mo yung kamay mo, hawakan mo, pag nahawakan mo ng palm ng kamay mo, yung screen ng computer mo, yun yung 20 to 26 inches away. Hindi pwede masyado malapit. Pag masyadong malayo, medyo mahihirapan ka rin. At mas maganda kung ikaw gagamit ng tinatawag nating multifocal or progressive na glasses. Again, kung ikaw ay gumagamit ng makalumang salamin, yung doble vista ang tawag natin, yung may maliit na bilog sa ilalim ng salamin mo, yun ay pambasa. Karaniwan yung maganda at 14 inches. Ano kalayo yun? 2 dangkal. 2 dangkal ang layo sa katawan natin, yun ang pagbabasa ka. Hindi masyado naka-extend yung kamay mo, medyo nakabend ng kaunti. Pag nagbabasa ka, yun ang focus ng bifocal. Yung salamin sa taas, ang focus ng 20 feet malayo. So, ang nagiging problema, nasa gitna yung computer glasses mo. Kaya pag gumagamit tayo ng mga tinatawag nating either trifocal or multifocal or progressive, sabihin na lamang po doon sa doktor ninyo, gusto ko yung multifocal o gusto ko yung progressive, yung walang linya para magmukha kang bata. Now, ang ginagamit yung distance vision, ginagamit sa malayo, yung near pangbasa, yung intermediate ang ginagamit pag nagko-computer ka. Or anything in between ng distance mo at saka near vision. Karaniwan yun nakafocus sa about 20 to 26 inches away. Tamang-tama lang para makita mo yung computer mo. Yun ang dahilan kung bakit pag ikaw ay hindi, kahit ikaw hindi, kung ikaw may edad na 35 years old and above, pero pag nagko-computer ka, baka magamit mo ang salamin. Magpa-check ka na lang din sa doktor mo kung ano yung pinakamaganda para sa'yo. So again, dahil hindi ka nagsusot ng salamin, hindi mo kailangan ng computer glasses. Pero yung iba, may salamin na, pero hindi tama yung distance. Merong pang malapit, may pang malayo, wala silang nasa gitna. Ang computer mo, karaniwan yan, nasa gitna ng reading at ng distance. Ipaayos mo yung salamin mo kung ikaw ay nagkakaproblema na. Yung either lumalapit ka na masyado sa computer mo o lumalayo ka masyado sa computer mo para makita siya ng tama. Yung sobrang layo mo na, hindi mo na maabot yung keyboard, medyo may problema ka na sa salamin. Or sobrang lapit mo na, ilong mo na lang ang nakikita sa camera. Okay? Sobrang lapit ka na, magpa-check ka na ng salamin. Now, pwede mo ring i-discuss sa doktor, mayroong ko ginagamit sa computer kasi meron silang may mga design ng lente ng mga lens na pang computer talaga. Talagang inayos to para sa pang computer at merong mga lakas ng lente na pang computer talaga. At merong inilalagay minsan sa lente gumanda ang paningin, para gumanda ang tingin mo sa salamin. Pero bago tayo, habang nasa computer na rin tayo, yung tinatawag nating lumayo ka sa computer kasi baka magkaroon ka ng radiation, baka ma-radiation ka, walang demonstration right now, walang pruweba ng IDC dahil nasobrahan ka sa computer, na radiate ka ng computer. Pruweba. At yung sinasabi nila electromagnetic fields, wala data na nagsasabing nakakasama nga ito. Okay, usually, kaya nila sinasabi na sisira ang mata mo kasi sumasakit yung ulo mo. Hindi dahil sa radiation, hindi dahil sa electromagnetic fields. Ito ay dahil sa grado or sa focusing ng mata mo at hindi dahil sa computer mo. Okay. May mga magsasabi sa atin, naku, gumamit tayo ng blue light filter glass. Ito yung tinatawag nilang computer glass na nakikita mo sa internet o sa TV. Now, ito ay sinasabing maganda para sa dry eyes. Maganda rin daw, nakakatulong para sa digital eye strain.
nakakaganda rin siya kasi yung sleep cycle mo medyo umaayos. At dahil ang blue light, sinasabi nila nakakasira sa retina, nakakabawas ng macular degeneration. Okay, so ano ibig sabihin nito? Dahil may salamin ka, hindi tutuyo yung mata mo. Very good. Dahil meron kang blue light filter, yung medyo puti, hindi masyadong sakit sa mata. Nakakatulog ka rin na maayos dahil subukan mong alas 2 ng madaling araw, habang nagising ka, para let's say uminom ng tubig o magpunta sa banyo. Bago ka humiga, subukan mo mag-cellphone. Subukan mo mag-check ng mag-check ng Facebook. Hindi ka na makakatulog ulit. Dahil nagbago na yung sleep cycle mo, nagising yung dinisrupt mo yung cycle mo, nagising ulit yung diwa mo. So yun ang mga sinasabi ng nagiging advantages ng blue light filter. Now, maraming debate tungkol dyan kasi may mga na nagsasabing hindi siya maganda or sorry, may mga grupo na nagsasabing wala siyang pruweba na nakakatulong siya. May mga grupo naman na nagsasabing malaki ang naitutulong nito sa mga pasyente natin. Ang paninindigan ko, kung nakakatulong sa iyo, gamitin mo. Kung nakakatulong sa gamitin mo. May mga pasyente nagsasabi nakakatulong, may mga pasyente nagsasabing wala namang wala namang benefit yan eh. So pag ikaw ay gumamit nito at medyo nakakatulong, gamitin mo. Now, paano malalaman kung may blue light filter nga yung salamin na nabili mo? Lalo na kung ikaw ay bumili sa internet. Karaniwan, pag tinignan siya, mayroong blue na tinge sa salamin. Yun yung parang pinaka-basic. Yung iba, medyo manilaw-nilaw ng konti yung lens. Meron din mga makina na nagme-measure ng blue light na nakuha ng salamin mo. Kung ikaw ba'y nakakakita ng nakakatulong ba talaga yan, may mga makinang ganoon. Pero kung sa bahay ka lang, pwede na yung blue lang, pwede rin naman yung kulay dilaw lang. Now, I need to give you a warning. Do not buy glasses from online shopping. Yung mga Shopee, yung mga Lazada, or do not buy glasses from there. Karaniwan, una-una, ang nagbebenta sa'yo, salesman. Walang kalam-alam yan sa salamin. Binebentahan ka lang niya kasi gusto niyang kumita. Kung kailangan mo talaga ng salamin, pumunta ka sa doktor mo. Doon ka magtanong, doon ka kumuha ng salamin, hindi sa Shopee, hindi sa Lazada. At marami tayong magiging pasyente na nagka-problema dahil kung ano-ano ang mga binibili na mga nakita lang nila sa mga ganitong online shopping. Okay? Kung nagka-problema ka, you have been warned, pumunta ka sa doktor mo para hindi ka masyadong nalulusutan ng mga problema na ito. Okay, isang pwede natin gawin. I-adjust mo yung brightness at yung contrast ng screen mo. Ito pwede mo gawin kaagad-agad. Bago ka, pagkatapos ng webinar natin, i-adjust mo na kaagad yung brightness at yung contrast ng salamin mo, ng screen. Ano ibig sabihin nun? Yung brightness ng screen mo, papantayan mo yung brightness ng ilaw sa paligid. Huwag masyadong maliwanag yung screen mo kumpara doon sa labas o masyadong madilim yung screen mo kumpara doon sa iba. Now, yung iba, sabi nila kailangan kulay puti yung screen mo, iba kailangan kulay gray, yung iba gusto nila iba ang kulay. Papantayan mo sa paligid mo dahil may mga bahay na masyadong maliwanag at may mga bahay na hindi. Pag masyadong maliwanag yung screen mo at madilim naman sa paligid, masisilaw ka lang. Now, pag nangyari ito, overwork yung mata mo, alam niyo yung kandila na masyado malaki yung apoy, mabilis maupos, mabilis kang mapagod, mabilis kang sumakit ang ulo, hirap ka na kaagad, katitingin pa lang sa screen mo, wala ka pang ginagawa dahil sobrang silaw at ang dilim-dilim sa paligid. Now, meron tayong mga settings para dyan. Tignan niyo yung inyong laptop, yung Windows, adjust nyo yung brightness. Ang rule of thumb natin, iwasang lumagpas ng 50% ng brightness. Okay, iwasan. Unless napakaliwanag sa paligid, pwede nyong iakyat ng kaunti yung brightness nyo. Pero 50% usually ang pinaka-maximum mo na recommended. Again, iba-iba yan, depende sa kung ano nangyayari sa iyong paligid. Yung iba naman, merong ganito, lalo na yung mga cellphone, merong auto brightness. Ang sabihin ng auto brightness,
papantayan ng cellphone mo yung ilaw sa paligid. Pag madilim at nagbukas ka ng cellphone, hindi siya masyado maliwanag. Hanapin niyo po ito sa settings niyo. I-adjust niyo na kaagad pagkatapos ng webinar natin. Isang makakatulong din, yung contrast ng screen mo, baguhin mo. Nababago po yan sa settings. Hanapin nyo na lang settings ng laptop nyo o ng tablet nyo. Increase nyo yung maging tab sa inyo. Ang contrast po, pwedeng napakataas, pwedeng napakababa. Yung mga letra sa taas, mababa ang contrast. Dahil mababa po yung contrast niya, mas mahirap siyang basahin, mas may effort yung mata mo na i-figure out ano ba yung sinasabi, ano ba yung mga letra yon, ano ba sinasabi. Pag lumiit yung mga letra, mas hirap ka na. Mas mataas yung contrast, mas madaling basahin. So, huwag niyo pahirapan yung mata ninyo, i-increase nyo yung contrast, pero huwag naman sobra-sobra. Pag naiakyat nyo pa unti-unti, pag napansin nyo na, oy, ito, maganda, happy na yung mata ko, then you can stop at that contrast. Yung fonts din ninyo, para makatulong sa inyo, i-increase nyo. Buti na lamang po, yung mga cellphones natin, nalalakihan na yung mga letra. Yung mga fonts natin, i-increase nyo to the point na komportable na kayo. Yung mga ayaw magsuot ng salamin, increase nyo na kaya nyo basahin. Yung fonts ng hindi nagsasalamin, fonts medyo mas madaling basahin. Anong benefits niyan? So ito, increase natin size ng fonts. Pag lumaki siya, mas dumadaling basahin kahit medyo malayo ka ng konti. Mas mahirap basahin yung mas maliliit na letra. Napapansin nyo, pag nagpapa-examine kayo ng mata, pinababasa sa inyo mula sa pinakamalaki hanggang sa pinakamaliit kasi mahirap basahin yung maliliit. Now, marami rin kayo accessibility features na mga computer nyo at gadget natin. Huwag na nating isa-isahin kung ano yung mga accessibility features. Pero meron dyan, may mga nagzo-zoom, may mga nag-i-increase, merong iba dyan ay nag-i-increase yung contrast, meron namang isa binabago niya itim at puti lahat ng letra para hindi kayo nahihirapan. Okay, so explore niyo yung feature na yan ng computer niyo o ng gadget niyo. Tignan niyo kung alin dyan setting ang nakakatulong sa mata niyo. Usually po, hanapin yan, ganyan po yung symbol yan, accessibility. So, kung nakita niyo po yan, i-explore niyo, tignan niyo kung ano magagamit niyo para dyan. Now, this one is very important. Kung ikaw mayroong nagla-laptop, nagta-tablet, or nag-computer sa bahay, i-reduce mo yung glare ng screen mo. Yung glare na to galing sa screen mo. Isa, pwede ka bumili ng filter. Lagyan natin yung filter, yung harapan ng mata, ng screen mo. Yung filter na yan para hindi masyadong reflective. Para mas maganda. Pwede ka rin gumamit ng tinatawag nating multi-coated eyeglasses. Banggitin mo na lamang doon sa doktor mo na medyo interesado ako sa multi-coated kasi ayoko ng glare. Sabi sa akin, iwasan ko raw yung glare. Ano yung sabihin ng multi-coated eyeglasses? Maraming nilagay na coating doon sa salamin mo, may mga panlaban sa glare, may panlaban sa scratches, pero ang habol natin doon yung panlaban mo sa glare. Dahil isang example ng convention, yung regular na lens at yung mayroong hard multi-coated, natawag natin multi-coated. Pag multi-coated, nawawala yung glare. Napapansin nyo yung reflection sa harapan ng salamin niya, nawala sa kabila. Dahil mas walang glare, mas hindi na siya nasisilaw. Now, ano ang effect ng glare sa atin? Ang sabihin ng glare, para meron akong pinatitignan sa'yo, tapos habang tinitignan mo yung fina-flashlight ko yung mata mo. So, nauupos yung mata mo kasi may mga ilaw ka na nanggagaling sa iba-ibang direksyon. Nasosobrahan yung ilaw, sa halip na nakafocus ka doon sa ginagawa mo sa computer mo, doon sa ginagawa mo, ikaw ay na ginugulo ng ibang ilaw. So, isang magagawa natin, adjust natin yung screen ng computer mo. Napapansin nyo dito sa computer na to, dito nakikita mo yung bintana, yung ilaw ng bintana. Pag tignan nyo po yung cellphone, yung computer niyo, may nakikita ba kayong ilaw? Nakikita nyo ba yung bintana? Nakikita nyo ba yung ilaw sa taas? Pag nakikita nyo po yung mga yan, ang ibig sabihin niyang glare. So pag nagko-computer kayo, nakatingin ka sa nilalabas ng computer mo, pero may ilaw na tumatama sa iyo. Lumalabo yung screen mo, lumalabo na yung screen mo,
nakikirap ka pa, napapagod ka pa. Yung screen natin sa taas, napapansin nyo, nakita niya ilaw. Yung ilaw dito sa taas, ito yung ceiling light ng opisina nila. Itong ilaw sa baba, ito yung windows ng opisina nila. Ang gagawin mo lang, ititilt mo lang yung screen o ititilt mo yung computer mo in such a way na hindi mo nakita yung ilaw na yan. Okay? So pag kita mo yung bintana, i-tilt down mo lang. Pag na yung igigilid mo, tatabingin mo, or lalagyan mo ng kortina yung bintana. Another one is hindi lamang yung screen mo, i-adjust mo na rin yung computer. Pag nagko-computer ka, subukan nyo, medyo gaya ng sabi ko, isang extend mo yung kamay mo pag tinamaan ng palad mo, yung screen, tama yung distance mo. Ideally, yung screen mo nasa baba. So yung mata mo pababa din. Karaniwan yan, 4 inches below. Mas makakapagtagal ka. Dahil kung nakatingin ka pababa, mas komportable yung katawan mo, mas komportable yung leeg mo, mas komportable yung balikat mo. Pag nakatingin ka ng diretso, which is what usually ginagawa ng iba, eksakto sa mukha natin, yung screen, pag ginawa mo yun, nakapuwersa yung leeg mo, nakapuwersa yung balikat mo, uuwi ka ng masakit ang leeg mo, masakit ang balikat mo, dahil ibaba mo ng konti. Again, mas maganda yung nakayuko, as much as possible, observe mo yung proper posture. Isipin mo na lang, model ka. Kailangan diretso-diretso lagi yung katawan mo, diretso-diretso lagi yung balikat mo, para ka merong tali sa ulo na hinahatak ka pataas. So pag ginawa mo yun, para kang unang-una mas tatangkad ka, mas gaganda ang posture mo, at mas magiging maganda ka sa screen. Pag hindi mo ginawa yun, mas masakit ang balikat mo, mas masakit ang leeg mo, masama ang pakiramdam mo, hindi ka papagod, pagod na ang pakiramdam mo. Again, may option ka, pwede nakaupo, pwede nakatayo. Yun yung dahilan kung bakit yung iba mas gusto nila nakatayo sila pag nagko-computer. Mas diretso yung posture nila, mas nakakapagtagal sila. Yung nga lang masakit sa paa, masakit sa binti. Yung iba naman, gusto nila nakaupo. So, hanapin mo kung ano yung mas comfortable for you. Again, important kung pababa. Hindi pwedeng eksaktong-eksakto sa eye level mo yung screen. Pag nagsimula ka nang mag-adjust ng salamin mo o inilalapit mo na yung screen mo para lang luminaw siya, may problema ka na sa salamin. Isang laging nakakalimutan, puyat tayo. At kung puyat ka, kahit maganda ang pakiramdam mo, kahit maganda ang computer mo, maayos ka, maganda salamin mo, sasakit pa rin ang ulo mo, sasakit pa rin ang mata mo kasi puyat ka. Okay? So hindi naman dahil mayroong pandemic pwede ka na matulog kahit gaano kaigsi o gaano kahaba ng gusto mo. Try to maintain the 7 to 8 hours sleep. Now, it's very, very important. Hindi bangko ang pagtulog. Hindi pwedeng matutulog ka ng 4 na oras ngayon, 10 oras bukas, 10 oras sa makalawa, pantay na tayo, naka-option na ako eh. Hindi po ganoon ang pagtulog. Pag nagpuyat ka ngayon, masakit ang ulo mo bukas kahit gaano katagal matulog, masakit ang ulo mo sa makalawa kahit gaano katagal ka matulog. Try to maintain it on a daily basis. Siguro kung nakaskip ka ng isang araw, pwede pa. Pero hindi ito bangko na puyat ka during the weekdays, sobrang tulog ka naman sa weekends. Okay? Hindi ka makakabawi nun. Ang epekto sa iyo nun, una-una sira ang sleep cycle mo. Pangalawa, masakit lagi ulo mo. Pangatlo, laging malabo ang paningin mo. Kasi kulang ka sa tulog. Now, doon sa mga gumagamit ng contact lens, now very important kasi maraming pasyente natin ang talagang kailangan niya ang contact lens. Wala silang masyadong options. Talagang gusto nila ang contact lens. Now, iwasan ninyo, pag may contact lens user ka, iwasan ninyo ang dry eye. Kung maaari magsalamin ka, kung maaari. Pero kung hindi mo magawa na magsalamin dahil either mas komportable ka sa contact lens or dahil sira yung salamin mo, or pwede rin naman ikaw yung isang sa mga konting tao na contact lens lang, hindi ako magpapagawa ng salamin, mag-lubricate ka ng mata. Use yung droppers mo on a regular basis. Kada 4 na oras, kung maaari, magpatak ka. Minsan mas madalas pa, lalo na kung masyadong mahangin o mainit yung paligid.
And use good contact lens cleaning practices. Huwag kang magka-cut ng corners, huwag kang magta-transfer ng cleaning solution sa mas maliliit na bote, huwag kang kukuha ng tubig na pinakukuluan lang, huwag kang gumawa ng sarili mong solution. Use good contact lens cleaning practices. Laging naghuhugas ng kamay, laging malinis pag hinahawakan mo yung contact lens mo, kahit nakasuot na siya sa'yo. Laging malinis ang kamay mo para dito. And again, I need to do not buy your contact lenses online. So iwasan po ninyo ito. Yung mga Shopee, yung mga Lazada na mga contact lens, do not use them. Marami po ako nakikitang mga YouTube videos are saying okay naman, mura nga eh, 150, 120, 100 pesos lang yung isang piraso, kaya maganda, colored na, gwapo ka pa, maganda ka pa. Pero ang dinedemonstrate nila, yung unang suot nila. So suot nila minsan, sasabihin nila, okay naman, tignan mo, okay naman ako, sinuot ko ngayon. Now, kalokohan po yung ganoong endorsement. This one, the one you see on the screen, doktora po ito at inimbestigahan din niya tungkol sa mga contact lens. Ang problema sa contact lens na mumurahin, yung pag sinuot mo siya ng pangalawa, pangatlo, panglimang beses na. Dahil doon ka mapapahamak. Dahil itong yung mga contact lens na to, kaya yung material, yung mga gamit. Masyado silang maraming kinat corners, ikaw na ngayon nagiging problema. So hindi ka magkakaproblema sa unang suot, pero later on, hahabol yung problema. Masyado na kaming maraming pasyente na ginamot dahil nagkaproblema sila, dahil gumamit sila ng contact lens na yung mga mumurahin na contact lens na nabibili lamang nila sa Shopee at sa Lazada. Okay, so sundan niyo po itong doktora na to, si Doc Chubby. Ang inaano po niya, talaga inimbestigahan niya at talagang ang ano po niya is problema ito sa simula lang maganda yung mga mumurahing contact lens. Do not buy your contact lens online. Papayamanin niyo lang yung mga doktor ninyo sa paggagamot sa inyo. Okay? Now, pag laging mapula, nagluluha at malabo ang mata mo, lalo na kung napapansin mo, parang nasisilaw ka lagi or masakit yung mata mo, pumunta ka na kaagad sa mo. Okay. Anong options mo sa doktor? Una, pwede mong tawagan muna yung klinika ng doktor mo. Pag tinawagan mo yung klinika ng doktor mo, pwede nila, sasabihin nila sa iyo kung kailangan ka ba talaga makita, or pwede rin namang i-postpone yung konsulta mo, or pwede namang online na lamang ang usapan ninyo, telemedicine. So depende po sa nararamdaman ninyo. But most of all, the best one is itanong nyo sa doktor. Make an appointment, huwag kayong pupunta bigla-bigla sa doktor ninyo kahit anong ospital ito. Make an appointment, tawagan nyo po yung doktor ninyo, make an appointment and see that your doctor makes sure na okay lang yan. Sana okay lang yung problema mo. Sana na-allergy ka lang. Sana nagkaroon ka lang ng konting problema. Pero kung mas malala ito, kung nagkaroon na ng infeksyon, kailangan mo talaga siyang makita. Dahil kung may infeksyon na po siya, oras lang ang bibilangin ninyo, baka magkaroon ka na ng malaking problema sa mata. Now, there are a lot of problems pagdating sa mata. Kung kayong gustong itanong later on, pwede po nating ma-discuss later on kung meron pa po kayong mga gustong itanong. But mostly, yung problema natin sa computer ang nagiging problema pagdating sa mata. Okay, so if you have any questions, you can put it on the group chat. Yes, Doc, later po meron po tayong question and answer portion. Dahil meron din po mga nag-send ng kanilang questions via private message and upon their registration. Ayan. So, okay na po ba tayo, Doc, with our presentation? Yes. Thank you. Yes, So, okay. Yes po. So thank you so much po, Dr. Lawrence Tinio, an ophthalmologist from Medical Center, Manila, for the very informative talk.
So napakaganda po ng explanation ni Doc, ano? Very clear and very easy to understand. And I'm sure madami pong natutunan ng ating mga audience. And maraming salamat po sa mga tips na pwede po namin gawin for extra care para po sa aming mga mata. Very informative din po yung mga do's and don'ts. Salamat po doon sa pagre-remind na never buy contact lenses online. Dapat dun sa mga legit or mga talagang mga optical care shops. Ano po, para yung mga nakakausap natin is knowledgeable about sa pag recommend which contact lenses ang okay for our eyes. And also po, thank you rin po on teaching us on how to take extra care of our eyes ngayong pandemya, kasi totoo po na nag-increase po ng sobrang screen time ng mga tao ngayon, especially those na nagtatrabaho, work from home, and also sa mga estudyante na may online classes. And again, for everyone, when you go out, please don't forget your mask and of course your face shield. And kung meron po kayong nararamdaman na kakaiba or unusual sa inyong paningin, sa inyong mga mata, make sure to consult a doctor. Ayan po. And now I would like to remind everyone to answer the evaluation form. We will post the link po ng evaluation form sa chat box. Please check it and please fill it out. Please submit it. And thank you so much. Again, we will post the link of the evaluation form sa chat box. Pakisagutan po and please submit. Okay, thank you. And now, before we proceed to the next part of our program, let's have a short break. And we would like to take this time to share an audio-visual presentation of the YWCA movement and its advocacy to create safe space for women. Let's watch this. As part of a movement with more than 150 years of experience working directly with women and girls, the YWCA movement aligned its program and activities along with the World YWCA strategic goals to ensure that women, young women, and girls are at the center at their own empowerment and that no one was left behind. For the past 150 years, YWCAs around the world have expanded safe spaces to reach over 25 million women, young women, and girls in 120 countries. Providing safe spaces to women and girls in the heart of local communities has been a core activity for the Young Women's Christian Association since its founding in 1855 in London and 1926 in the Philippines. The YWCA is also committed to programs on social and economic justice through action and advocacy and service delivery. What makes the YWCA unique is that our program and services are combined with our advocacy to create impact to women, young women, and girls' lives and generate institutional change. The YWCA of the Philippines headquarters is very visible and accessible. It is located in the heart of Metro Manila and it provides shelter to affected women, young women, and girls in an emergency situation and critical times where safety and privacy are assured. Leadership and participation. The YWCA is committed to empower women, young women, and girls by providing trainings, seminar, and the like to fully equip them in decision-making and bring positive changes in the community. Leadership development and participation opportunities will provide them a chance to equip themselves essential skills and positive transformation. Accurate and reliable information. Young women and girls trust the association because of reliable data and information that they can acknowledge and agree on. Reliability is considered as one of the good assets of the association, especially in disseminating information that are verified and true from trusted resources to protect women and young women to be a victim of violence in a virtual setting. What's very important for Christians to understand is it's not a question of you not praying or not
praying enough. This is an actual sickness, and I want you to understand that you are not being punished by God. We are here to preserve the life of people. Yung mga tao nilidepress, yung mga tao may sakit. So, alam niyo po, kapag nagbigay tayo ng hope, mas humahaba ang buhay ng taong may sakit. Mas lalo silang gumagaling. Hindi because of the medication. It's because of the hope, the love that we are giving sa mga taong may sakit. Wala pa po talagang nag-drugs na gumanda ang buhay. So bakit ka magagamit? Learn from that lesson. And if you want your future to become brighter, say no to sand, smoking, alcohol, and drugs. But just say to happy life. Building trust. YWCA is open for every woman, young women, and girls to fulfill the association's goal to develop women as a leader and members in body, mind, and spirit. YWCA have been initiating programs and activities to help boost self-esteem with physical, social, intellectual, moral, and spiritual well-being of women and girls in accordance with the Christian ideals. Furthermore, to build the confidence of members, any sensitive cases or information are confidential in the association. Holistic approach. YWCA have been providing support to women, young women, and girls not just on mental, social, physical, emotional, but most especially their spiritual well-being. The organization is also integrating Christian values in all its programs and activities, and one of this is Bible class for young children. It has created a huge impact in supporting leaders and members to engage in selfless Christian service through sharing of knowledge and wisdom to educate and develop more responsible young people. Intergenerational cooperation. National YWCA prepare and develop women by seminars, conferences, and meetings for decision-making for responsible participation in all aspects of social, economic, political, and spiritual life, and this is to build and strengthen the institutional capacity of the movement. In line with the World YWCA, the National YWCA have policy making vested on 17 members with 25% young women in National Council headed by the President. Dignity and respect. YWCA provides opportunities to young women leaders to involve and participate in local and international trainings, conventions, and conferences to develop their knowledge and strengthen their leadership skills. Partnership and accountability. The National YWCA is linked with 100 countries around the world through World YWCA, whose headquarters is in Geneva, Switzerland. YWCA have partnership with other organizations like YMCA, GSP, BSP, NCWP, Renewable Energy Coalition, PhilCADSA, DepEd, and FAO Philippines, to name a few. This is to extend the scope of the mission and vision of the organization to achieve with the same goals.
sorry for that. So now let us move on to the next part of our program, which is the open forum. So upon registration, some of you have sent in their questions, some via private message, and some via comments on our chat box here in Zoom. So for our open forum, let us welcome our moderator, the National Executive Director of YWCA of the Philippines, Mrs. Neriza B. Liena. Thank you, Carmela. Good morning sa inyong lahat. Dapat ngayon pa lang talaga ako papasok, hindi kanina. Pero okay na. We're always ready po, Doc. Anyway, unahin ko po yung ating na-receive na mga questions sa ating participants when they registered. From Emily de la Peña, from Optometric Association of the Philippines. What is the physical eye appearance of a COVID patient? Okay. Lawrence? Question. Okay, that's a very good question. Ang COVID po kasi lumalabas din sa mata. That's one of the identified areas kung saan siya nakakapasok. Now, very rarely nagkakaroon ng conjunctivitis ang mga COVID patients. Pero medyo maliit yung percentage. I think mga 1 to 3% lang na lahat ng mga nagkakaroon ng COVID ang nagkakaroon din ng so, ang COVID, ang presentation niya sa mata, parang sore eyes. Para ka nagkaka-conjunctivitis ka, hindi masyadong mamuta pero it's more like para ka nagsa-sore eyes. And dahil dito, naka-identify sila sa mga bata, mas malaki ang percentage na ang presenting symptom ng COVID is sore eyes. So, more of mukha siyang sore eyes para hindi kayo masyadong nalilito. Iba yung usapan natin sa ibang presentation ng COVID sa ibang parte ng katawan, pero sa mata mismo, it's more of sore eyes. Okay, Doc. Thank you for that answer. From Mr. R.V. Tahon from IPAO, how to teach patient to be digitally disciplined in time of the new normal? Although parang nabanggit na to kanina, but I think pwede pa rin sagutin, Doc Lawrence. Yes po. The question is how to teach patients to be digitally disciplined. To be digitally disciplined, yes. Ang ano po, the rule of thumb is pag nagkakaroon ka na ng problema sa computer, nakapansin mo may problema ka, hindi ka na komportable, meron ka na nararamdaman, meron ka nang hindi nagugustuhan sa pakiramdam mo sa mata, i-konsulta mo na. Ipa-check mo na, pa-check mo yung una-una, pa-check mo yung salamin mo. Ipa-check mo yung sinusuot mo mga, yung contact lens mo, yung salamin mo, and see if you're comfortable. Pag hindi mo sinunod yun, magiging uncomfortable ka the entire time. So, parurusahan ka ng mata mo pag hindi mo siya inasikaso. Pasasakitin niya ulo mo, pasasakitin niya yung mata mo, lalabo yung paningin mo. And usually pag nagpatong-patong na ito, yung tabi sa mata, sumasakit na yung ulo mo, sumasakit na yung balikat mo, umiigsi din yung pasensya mo. Umiinit din yung ulo mo. Nag-iiba rin yung timpla yung timpla mo, yung galaw mo medyo nag-iiba, mas bugnuting ka, mas mapalaaway ka na, pati yung pag-iisip mo nagbabago. So hindi lang na usapan. Baguhin ng kondisyon ng mata mo lahat ng ginagawa mo. So kung hindi mo siya inasikaso sa simula't simula, hindi mo sinunod yung mga binanggit natin kanina na yung pag-aalaga sa mata mo, yung pag-lubricate, yung pag-blink, yung pagpapahinga, yung pagsuot ng tamang salamin, pag-adjust ng computer, mapapansin mo either palaaway ka or laging mainit na yung ulo mo, hindi ka naman ganun lagi. At iba naman ang timpla ng pangangatawan mo pagka comfortable ka. Mas mabait ka, palatawa ka, mas maganda yung usapan ninyo ng kausap mo, at pag hindi ka na komportable, puro away na inaabot mo. Okay po, that's very enlightening. Akala ko pag medyo sinusumpong ka na ng mood swing mo, parang may problema ka na sa mental health. Iba ka sa mata lang po pala, no? Yeah, we can confuse ourselves with that pala. So, thank you so much for that answer.
Question from our viewers sa FB Live. Do we recommend to wear eyeglasses for a child aged 6 to 12 years old, even though not seeing any eye strain symptoms? Okay. Usually, ang bata po kasi, mas malaki yung capacity nila to adjust. Ang pagsusukat natin, kahit ang bata mayroong grado ng 400, pipilitin niyang makakita ng tama. So, ang nagiging problema po doon, pinupuwersa ng muscles ng mata niya, yung lente ng mata niya para mag-focus. Dahil hirap hindi siya masyado makakita. Either mapapansin niyo, either hindi sila halata pero usually ang mga bata naka-squint, maliliit yung mata, nililiitan nila yung mata nila, nakatagilid sila, parang mga modelo, medyo naka-angulo pag nanonood ng TV, pag may binabasa, naka-tilt. Or ang liliit ng mata nila, hindi naman sila chinita. Pero ang liit-liit ng mata nila. Karaniwan po dahil pinupersa nila yung mata nila para maglinaw. At kailangan natin tandaan about children, tungkol sa mga bata. Hindi sila magrereklamo kung hindi masakit. So pagka sila ay nahihirapan lamang, malabo lamang yung mata nila, hindi sila nagrereklamo. Pipilitin nila yan, titiisin nila dahil ang pakiramdam nila yan ang tamang paraan, that's the way it's supposed to be, in other words. Kaya hindi sila masyado magrereklamo. Magrereklamo lang yan pag nasaktan. Kaya wag niyong antayin yung anak ninyo ay mayroon ng problema sa mata, yung talagang nagrereklamo na si teacher. Laging mali yung mga sagot. Ipa-check niyo yung mata. Marami po kaming experience na ganito. Mayroong mga pasyente na ang dinala sa amin na magulang dahil ang bata sa bahay walang reklamo. Pero yung teacher laging babagal, laging late, mababa ang grades, laging late yung pag kumukopya sa blackboard, lagi nalilate yung bata, siya laging huling nakakatapos. So ipina-check ang recommended ng teacher, ipa-check no kaya yung mata. Pero again, walang reklamo yung bata. Nung na-check yung mata, mataas pala yung grado ng mata, nasalaminan siya ng tama, naayos yung pagsukat sa mata niya, nasalaminan yung bata, ang huling balik sa amin ng magulang, nasa top 2 na yung bata. So hindi naman pala bobo yung bata, malabo lang yung mata. So ang suggestion ko po sa magulang, kung medyo nagdududa kayo, kahit walang hindi obvious, ipa-check nyo po yung grado ng mata ng anak ninyo. Hindi sapat po yung may nababasa siya. Dahil hindi katulad nating mga medyo may edad na pagka inupo kita sa lamesa, pinabasa kita, alam ko na kaagad kung malabo o hindi ang mata mo. Sa mga bata, hindi nag-work yung gano'n. Nalulinaw. Kaya nilang pwerkan yung mata nila na mag-focus kahit malabong-malabo na ito. So, ang suggestion ko, have it check. Kung normal, well and good. At least alam natin na walang problema ang bata. Pero kung may problema ang bata, habang wala pang malaking nagiging reklamo ang teacher o ang bata ay hindi pa nagkakaroon ng problema na matindi, maayos na natin kaagad kung grado lang naman pala ang problema. So, just have it check po para sigurado. Okay, so as parents or even teachers, we have to be observant sa bata. I know maraming teachers na nasa Zoom ngayon, so maybe kung may pupil kayo na nahihirapan mag-follow, better na kausapin din yung magulang. Baka yun na po, malabo lang po ang mata at kailangan ipa-check. Okay, another question. Ito, nasagot nyo na to kanina, pero sige po, baka may dadagdag pa po kayo, Dr. Lawrence. Safe po ba yung mga eyeglasses na nabibili anywhere just to protect the eye? Kasi kanina sabi mo contact lens and yung mga ito po eyeglasses na talaga po ang tinatanong nila. Now, sa eyeglasses po, maglakad ka lang sa bangketa, may makikita ka na ng mga nagbebenta ng salamin. Pagpunta ka sa mga stalls po, doon sa mga titinda kaagad ng salamin. Kahit doon pa lang sa mga bangketa, sa mga maliliit na tindahan, na nagbebenta na ng salamin. Ang suggestion ko po is, ang advice ko is, do not patronize ang nagbebenta ng salamin pagka hindi po siya talagang lisensyado. Kasi ang pagbebenta po ng salamin, kailangan nyo po ng lisensya. Hindi po ito katulad ng mask at ng face shield na kahit sino pwede magbenta.
Pag mali po ang sinuot ninyo ng salamin, sisirain po nito ang mata ninyo. Again, hindi ka pa mabubulag, pero hindi lang ito malabo ang paningin eh. Apektado lahat po. At lalo na kung ikaw ay ma-aksidente dahil sa salamin mo. May mga pasyente po kasi na nagkakaroon ng problema dahil malabo yung paningin nila, nadapa sila, napilayan, nagkaroon ng nasaktan. Yung tingin nila sa sahig ay pantay, yung pala ay mabato, tabingi na pala. O yung hagdanan, ang tingin nila ay tama lang, yung pala ay hindi, medyo malayo na yung pag-apak nila. Pwede kayong masaktan. Pangalawa, yung lalo na po yung mga reading glasses sa bangketa, kung meron ka lang babasahin na madalian, di sige, kung yun talaga ang gusto mo. Pero mali po karaniwan ang salamin po doon. Nag-experience na rin namin yan, nakakita kami ng mga ganyang salamin na mali yung sticker na nakalagay yung grado sa sticker, yung pala nahulog, nakita nila mayroong sticker na sa baba, itinikit ako saan wala. Dahil hindi naman nila naintindihan kung ano ibig sabihin ng mga sticker na yon. So, ang tendency, mali-mali yung mga suot. Ang ine-explain po ng mga ganito ay hindi po pantay ang grado ng mata ninyo. Pero binibili nyo salamin, pareho yung grado. Sa inyo po, merong isang mata, minsan mas mataas, minsan mas mababa, at isusuot niyo yung salamin na nakuha nyo lang sa bangketa, magkakaproblema po kayo. Karaniwan po sa nabibiling salamin doon sa mga hindi lisensyado na tinatawag nila demo lens. Ang demo lens po yung nilalagay ng manufacturer ng frame. Nilalagay nila ng plastic doon para pag sinukat mo, may idea ka kung bagay sa'yo. Pero yung iba po doon walang grado. Yung iba po na nag-claim na meron po siyang filter, multi-coated, blue light filter, computer filter, pag pina-examine nyo po yan, plastic lang pala. Demo lens lang pala. So pumunta po kayo doon sa mga lisensyado po na doktor dahil ang salamin po ang pinaka-importanting gadget na pwede nyong bilhin. Dahil yung po gaya na sabi po kanina, 75% ng lahat ng natututunan mo sa mata dadaan. At pag yan ang sinira mo, hindi ka na makakabasa, hindi ka na makakapanood ng TV, malaki po ang magiging problema sa mata ninyo. Subukan mo pumikit, 5 minutes. Pumikit ka, yung kahit may tumawag sa'yo, meron kumalabog, meron pumutok, nakapikit ka lang, mapapansin mo nagbabago yung buong paligid mo dahil nakapikit ka. Subukan mo isang oras. Subukan mo habang buhay na nakapikit ka. Ganun po yung nagiging problema pag mali yung mga ginagamit mong salamin or contact lenses. Lalo na kung ang pinagkunan mo nun, tindera at hindi po doktora. Okay po, ang ganda nun ah. Dapat kunit sa doktora, not sa tindera. Another question po, from FB pa rin po. Is it true po ba na once nagpapasalamin na, is lagi na po magpapasalamin? Like hindi na po makokorek yung eye vision? Yes, alam niyo po, isa sa pinakamalaking myth po yan. Isa sa pinakamalaking usapan na mali ang ganyang sinasabi. Dahil yung iba po, ayaw nila magsalamin. Dahil sabi ng mga kaibigan nila o sabi ng mga kakilala nila, pag nagsalamin ka, tuloy-tuloy na yan. Ninyo, nasa genetics ninyo, na mukhang magkakasalamin ka talaga, mukhang tataas talaga ang grado ng mata mo. Dahil sa dugo mo, hindi dahil nagsuot ka ng salamin. Pag hindi ka nagsuot ng salamin, may grado ang mata mo, hindi ka nagsuot ng salamin, kaiiwas mo na magsuot ng salamin. Later on, lumalabo ang mata. Yung po ang nagiging dahilan kung bakit marami tayong bata na nagkaedad na ay mayroong tinatawag nilang lazy eye o amblyopia. Dahil yung bata ayaw salaminan, dahil pag sinalaminan daw sila ng bata sila, tatanda sila na nakasalamin din. Ang nangyayari sa kanila, pagtanda nila, malabo ang mata nila, kahit lagyan mo na ng salamin, hindi na gumagana. Dahil yung utak mismo nila, hindi na ginagamit yung isang mata. So ang tawag po doon ay lazy eye. So hindi po totoo yun, kaya po kayo nagkakasalamin. Kaya po kayo tuloy-tuloy na nagsusuot simula dahil nasa genetics mo na talagang magkakaroon ng grado ang mata mo. Magsuot ka man ng salamin o hindi, magkakagrado ang mata mo. Pero pag hindi ka nagsuot ng salamin at mataas ang grado ng mata mo, magkaka-develop ka ng tinatawag nating lazy eye at ang lazy eye po ay permanente. Tatanda ka ng malabo ang mata mo at ikaw na rin ang sisisihin kung ang mapapangasawa mo ay pangit pala pero ang tingin mo ay ang ganda-ganda dahil malabo pala ang mata mo.
Parang commercial yan, Dok. Kala mo, gwapo, malabo lang pala mata mo. Labo lang. Ito pa po, isa pa pong tanong. Ay, inaanak ko po, 4 years old na po siya ngayon. Napansin ko po, nakukurap-kurap siya. Actually, pares na sila ng kanyang daddy. Sinasabihan po namin dahil overuse ng gadget. Sobrang tutok na po siya kung gumamit ng cellphone. May remedy pa po ba pag ganitong case? Ang kurap daw po ng kurap to. Yes, that's a very good question. Ang katulad po na nabanggit natin kanina, ideally sa ganyan, pag meron kang suspetsa, ipakonsulta mo na sa doktor, ipacheck mo na siya. Kasi minsan po, grado ang problema. Minsan naman, allergy. Minsan naman, tuyo lang yung mata, simpleng eye drops lang pala. At minsan naman, dahil hindi po siya nag-observe ng proper way ng paggamit po ng mga computer at ng mga laptop. So, pwedeng tama si computer. So, naman, dahil may ibang problema si daddy at ang si baby, may iba silang problema na pagsususpetsahan mo lang yung computer kasi dahil nagko-computer siya, mas madalas napapansin na may problema yung na may problema yung yung bata dahil nga sa pagkukurap. Pwede kasing allergy yan eh. Pero pwedeng dry eyes, pwede rin namang medyo may kinalaman siya more of the allergy. Pero maganda ipa-check kasi kung may problema ang bata, at least maayos hanggat bata pa siya at mukhang hindi natin maiiwasan itong online. Okay, so ipa-check lang natin. Okay, sabi nga kumonsulta sa doktor. Ito pa po, although kanina yung mga blue eyeglasses na sinasabi. Ito po, anti-radiation glasses. Nakakasira ba ng mata ito? Ito po kasi ang mga sinusuot na yun. Yes. Unang-una po, there's no such thing as anti-radiation glasses. Yun po, ibinebenta nila sa inyo as a computer glass. Medyo magandang pakinggan kasi computer anti-radiation glasses, pero wala po kasing radiation yung computer ninyo, wala po siyang measurable radiation. Sinukat na po ng mga eksperto yan. Wala po silang nahanap na radiation enough na mag-cause ng kahit anong problema. So yung salamin po na sinusuot ninyo, wala pong ginagawa as anti-radiation. Baka po, ang ibig sabihin niyan ay blue filter glass. Pero the mere fact po na ginamitan kayo ng term na anti-radiation, marketing gimmick po yon. So binibentahan kayo ng isang bagay na probably hindi nyo kailangan. Yung blue filter glass po, gaya ng sabi ko kanina, medyo marami po siya na itutulong. Pati po yung pag-ayos ng blue sa harapan sa screen niyo. Another way of doing it is ibaguhin niyo po yung color temperature ng screen niyo, gawin niyang warm. Yung ibang mga computer po, ang tawag nila diyan night mode. So naging rose color kasi tinatanggal mga blue. Pero kung nakakatulong sa inyo yung pagsuot nyo ng blue light filter na yon, na glasses, you can continue wearing that. Pero kung ito po ibinili nyo online, medyo magdadalawang isip na po kami. Magdadalawang isip na ako dahil sa dami-dami po ng mga nakita ko mga kasama namin na chinek yung mga online na yan, authentic online. Hindi lang kung bakit sobrang mura siya. Sige. Siguro ito na yung last question natin. Actually, meron pa pong ibang questions, pero baka ipadala na po namin po sa inyo for dahil medyo wala na po tayong time. Last question po ito. Totoo po ba na nakakagamot ang salamin at nagiging normal na ang mata pag may astigmatism ka? Okay, ang astigmatism, ang ibig sabihin niyan, tabingi yung grado, hindi siya bilog, medyo oblong ang korte niya, mas mataas po yung grado sa isang side kaysa doon sa kabila. Kaya yung salamin mo, hindi rin pantay. Mas mataas yung grado sa isa kaysa doon sa kabila. Now, pagka nagsuot ka ng salamin at ikaw ay may astigmatism, medyo lumilinaw yung paningin mo.
Kasi ang astigmatism po, hindi katulad ng nearsighted o farsighted. Ang nearsighted, pag nilapit mo, lumilinaw. Pag ang nilayo mo sa isang farsighted, lumilinaw din yon. Ang astigmatism, malapit o malayo, medyo blurred na po siya. Mas blurred siya, mas mataas yung grado ng mata. Now, hindi dahil nagsuot ka ng salamin, mawawala yung astigmatism mo. Pwedeng dahil nasa dugo mo yan, dahil genetics mo yan, hindi po babaguhin ng salamin yung grado ng mata mo. For the same reason na hindi po patataasin ng salamin yung grado ng mata mo, hindi rin po niya mapababa ito. Pero lumilinaw naman yung paningin mo. Dahil lumilinaw yung paningin mo, mas nagagawa mo yung mga kailangan gawin. Now, pag nagbago yung astigmatism mo, tumaas, bumaba, baguhin mo lang din yung salamin mo para nakakagalaw ka, pero hindi mo naman kailangan isuot yung salamin mo kasi ang habol ko, mawala yung astigmatism ko. Nawawala siya in the sense na lumilinaw yung paningin mo. Pero hindi po naman dahil sa nawala yung grado mismo. So that means later on, baka may astigmatism ka, pero may posibilidad habang tumatanda ka, mawala ang grado ng mata mo. Hindi dahil sa salamin. Ito ay karaniwan dahil sa genetics mo. Okay. So, yung mga hindi po nasagot na mga tanong, ipapadala po natin yung kay Doc. At abangan niyo lang po sa ating Facebook, ang YWCA, at makikita niyo po yung sagot ni Doc doon. Yung iba po, nagpapasalamat po sa inyo, Doc, sa napaka-informative na discussion na ito. And pwede daw po ba makahingi ng PowerPoint presentation nyo? So, kung i-allow nyo po kami, pwede po natin i-distribute yun sa kanila. No problem po. Thank you so much. And back to you, Carmela. Ayan, maraming salamat po, Dr. Lawrence and Ma'am Neri, for our open forum. And maraming salamat din po sa lahat na nag-send in ng questions. Very interesting po ang mga questions nyo. And talagang thank you, Doc Lawrence, kasi nasagot niyo po in a simple and layman's term, kumbaga madali po naming naintindihan. Ano po? So, again, to all those who sent in their questions, your participation is highly appreciated. And again, thank you, Doc Lawrence, for answering the questions from our audience and for enlightening them of their concerns. Now, to present our token and gifts, may we call on once again our National Executive Director, Mrs. Neriza Biliana. Thank you once again, Mela. Papa. The YWC of the Philippines is very thankful to Dr. Lawrence Tinio for accepting our invitation to be part of this activity, and particularly on the topic on eye strain. So, would like to present our certificate of appreciation. Okay. The Young Women's Christian Association of the Philippines and the National Youth Coordinating Council presents its certificate of appreciation to Dr. Lawrence S. Tinio for his invaluable contribution as resource person, which led to the success of White Talk series on Malusog na Mata sa Pandemiya, held on October 21, 2020 via Zoom, given this 21st day of October in the year of our Lord 2020. Signed by our NYCC President, Marla May A. Baez, yours truly, and of course, signed by the National President of the YWC of the Philippines, Ms. Lilia A. Tarinas. Thank you so much, Doc Lawrence, and I'm sure marami pong natuto sa inyong mga pagbabahagi sa amin. Thank you so much. And this is our token for Dr. Lawrence. Nakita ko sa screen ni Dr. Lawrence, naka-display na yung aming book. A simple appreciation din po para sa inyo. Thank you so much. Thank you very much po. Thank you very much. Nela? Yes po, and now I would like to present naman po this certificate of appreciation for you, Ma'am Neri, our moderator. So the Young Women's Christian Association of the Philippines and the National Youth Coordinating Council presents the certificate of appreciation to Neriza Biliana for her invaluable contribution as a moderator, which led to the success of Y Talk series on Malusog na Mata sa Pandemiya, held on October 21st, 2020 via Zoom, given this 21st day of October in year of our Lord 2020, signed by Marla May Baez, the NYCC President, and Mrs. Lilia A. Farinas, National President. Thank you, Ma'am Neri. Thank you.
Ayan. So, for our closing remarks, let us listen to Ms. Jessica De Boton, Young Women Council member or National Council member. All right, thank you so much, Carmela. It is indeed my pleasure to make a few closing remarks and express my gratitude to all those who made this webinar possible. To our resource person, Dr. Lawrence Tinio, time to share and educate us about the topic Malusog na mata sa pandemya, about the digital eye strain. And to our very own National Executive Director, Ms. Nerissa Liana, thank you for being our moderator this morning. And to all the participants, thank you for sparing your time with us. We hope that despite this pandemic, we acquire new knowledge and we get the best practical ways to keep yourself safe and healthy because we believe that greatest wealth is health. Muli, maraming salamat po at magandang umaga. Thank you so much, Miss Jessica. And now, I would like to thank everyone again for joining us, and we hope that you learned a lot from our resource speaker, Dr. Lawrence Tinio. And please support also the next webinars, which are part of the week-long Y Talk webinar series under Let's Go Physical Wires, coinciding with the observance of Week Without Violence. And you are all invited as well to join us this afternoon, today din po, 2 p.m. We have Dr. Betty D. Mancao, Rehabilitation Medicine Doctor from Medical Center Manila, who will be our resource speaker for the webinar entitled Stand Up, Prolonged Sitting is the New Smoking. Ayan po, mamaya po ito again at 2 p.m. Again, this is Carmela Yao, and I hope the rest of your day goes well. Thank you very much po.